mga kabihero, isang punto na ating handang pananim. Good morning po mga kabihero. Nandito naman po ulit tayo sa aking ariendo. Yun nga po, habang nag-harvest po ang ating mga kasama, si Teddy Boy, si Michael The Great, si Harry Bong at saka si Aaron, si Paring Aka, ay ang gagawin po natin ngayon ay yung pong mga nahukay nila na katawan po ng gabi ay iipunin natin at ipiprepare po natin doon po sa tamang paraan para po pagdating ng May ay basta po natin itatanim. So mga kabiyahero, bago ko po ituloy ang ating gagawin ngayon ay nais ko pong magpasalamat sa mga sumubaybay sa last episode ng pag-harvest ng aking taro root crops. Mga kabiyahero, ay sana ay tuloy-tuloy ang inyong panunood at pagtuto ay Biyaherong Batangueño na sa ganun po ay matunghayan ninyo ang pagtatanim at marami pa pong iba na ipakikita ko sa inyo ang pagpiprepare ng taniman ng luya at ng taro root crops. Kaya mga kabihero, tuloy-tuloy po sa pagtuto at sinisigurado ko po sa inyo na marami kayong matututunan kay Biyaherong Batangueño batay sa pagtatanim ng mga halaman. So yun po, tara na po at panoorin nyo po ang pagpiprepare namin ni Paring Aka ng pananim na gabi sa darating na May. Actually mga kabihero, hindi pa tapos ang pag-harvest natin ng taro root crops. At marami-rami pa po ito, hanggang doon po ito sa kabilang gulod. At habang sila po ay naghuhukay pa ng gabi, ay susubaybayan na po natin at tututukan na po natin para po yung ating pananim sa darating na Mayo ay maihanda na natin ng ayos. So ito po mga kabihero, umpisahan na po natin ang pagpiprepare ng ating pananim na gabi. Ito po mga kabihero ang ating gagawin. Yan. Naalis po ang sakwa. Pagkatapos po ay puputulin po natin yung kanyang mga dahon. At ito po mga kabihero, hindi pa po ito ang final ng pagpuputol ng katawan niya. So ito po, pagka po oras na po ng pagtatanim ay babawasan pa po natin ito. Simula po dito sa may sakwa niya ay 5 inches ang ating ititira. So yan po mga kabihero, ganyan po pag po oras na ng taniman. At bilang paghahanda po ay ito po ilalagay natin dito sa malilim na lugar dahil simula po ngayon ay isang buwan pa ang dadaan. So baka po matuyo ang ating binhi. Mas mainam po na mailagay natin sa malilim na lugar. So yan po, ganito po. Yan. Bali katulong po natin si Paring Aka. Yan, ilalagay po ni Paring Aka dyan. Ikakamada niya po dito ng ganyan para po hindi siya, para po pag itinanim natin madali nang makukuha ng ating mga magtatanim. Wala pong problema mga kabiyahero kung malaki or maliit ang ating ihahandang binhi. Yan po mga kabiyahero ang kagandahan dito sa gabi root crops. Pagka po kayo nakaumpisa na magtanim ng gabi root crops ay hindi na nyo po problemahin ang pananim sa mga darating na susunod na pagtatanim. Dahil ito po ay parami ng parami ang ating binhi. Yan po ang kagandahan ng ating gabi root crops. Hanggang kaya nyong magtanim sa susunod na panahon ay tumanim po kayo ng tumanim hanggang sa lumapad po na lumapad ang inyong tanim. Kaya yun po ang kahalagahan ng ating gabi root crops. Sa umpisa lang po kayo bibili ng pananim na gabi. At yun nga po, pagka po kayo meron na, hindi na po kayo mamumroblema sa pantanim. Yun po, tuloy na po natin ang ating pangunguha ng pananim na gabi. So po mga kabihero ay napakasimple lamang ng pagpiprepare ng binhi ng gabi. At yun nga po, hindi na po tayo maghahanap. Dahil kung alin po yung hinukay natin, siya din po natin itatanim. Yun po ang isang tip para po kayo ay magkaroon ng idea sa pagtatanim ng gabi. Dito nyo po mga kabihiraw, sila po ay naghuhukay pa. So atin po susundan na ng pangunguha ng ating binhi. So ito po ang isang kaalaman na sa pagpili ng ng binhi ng gabi. Kailangan po ay wala din po siyang yung makikita kayo na sugat doon sa kanyang puno, dahil din po karaniwan ay hindi po nalaman ang ganoon. So kailangan po pipili din po tayo ng sariwang sakwa. At kailangan din po kapag putol nyo ay may matitirang magulang na sakwa. At yun po uli ang lalaman sa ating gabi. Yan po ang magbibigay po uli ng laman. Kaya mga kabihero, napakasimple po ang magtanim ng gabi. Ang magtanim at mag-prepare ng binhi. Ito po mga kabihero, kung makikita nyo, makapansin nyo, maliit po siya. Wala pong problema yan. At mas mainam nga po kung ganito po kaliit lang ating pananim. Ito po ay pag naitanim natin, ay lalaki po ng lalaki ang kanyang katawan. Hanggang sa siya ay lumaman ng marami. Aray, din eh. Hindi na maipunin. Po, malaki. Wala pong problema. Pwede pa rin po itong itanayin. Kahit po gato, malaki. Makikita nyo po mga kapihiro itong butong na ito. Po, itong butong. Yan, pinakamata po ng ng gabi. Ito po, pagka po itinanim natin, ito po ang magiging laman niya. Yan, ito pong mga nag-usbong na ito. Yan. Ito po ang lalaki ng lalaki na haharbisin naman natin sa susunod na harbisan. Kailangan po ay talagang sasamahan natin ng tiyaga, sipag at tiyaga. So mga kabiyahero, itong gabi hindi man masailan to. Ito po kung pagkahukay nyo, kung gusto nyo itanim nyo na uli. So kaya lang po natin ginagawa ito na ini-imbak muna natin sa kadahilan lang po na gusto ko po pagka po tinamnan uli itong aking area ay gusto ko po siya malinis para po maganda po ang magiging eras ng ating gabi. Ibig sabihin po yung sunod-sunod. So yun po, kaya po hindi po muna natin tinatanim, kailangan po ay may saayos muna ang ating taniman. At yun nga po, inuulit ko po mga kabihero, ang gabi po ay kung gusto nyo po ay pagkahukay ay tuloy tanim na uli. Wala pong problema yun. Ganito po ang gagawin natin mga kabihero. Bago po natin itanim, kailangan po ay malinis itaw. Mga karat or kalakas kung tawagin dito sa Batangas. Mas mainam po mga kabihero kung magkakaroon kayo ng kalaykay, yung pangalis ng ating karat na ito. Mas madali pong makakaalis ng makapaglinis. Ito na po mga kabihero ang ating naipong binhi ng ating gabi. At ito po ay bahagyan natin tatakluban para po kahit siya ay maabot ng araw ay siya po ay may proteksyon para hindi po siya matuyo. Bahagyan po natin tatakluban. Ito po mga kabihero, malilom din. Ayan po ng pangukahan. Inuulit ko po mga kabihero, puputol natin ito ay mahaba. Yun nga po, pagdating po ng time ng pagtatanim, ito po ay puputulan po ulit natin. Magtitira po tayo ng 5 inches. Yan po, ganyan po. Ito po ang itsura ng itatanim na. Ito po, ganito po ang itsura niya. Ito po mga kabiyaherong, isang bunto na ating inhandang pananim. Ito nyo po, nasa malilim na lugar siya. Para po pagdating ng May, sa buwan ng taniman, ay basta po natin kukuhanin at basta natin itatanim mga kabiyaherong. So, ayan po. Patuloy po tayo sa pagkuha ng binhi ng pananim na gabi. Po mga kabihiro, lahat po ng ating hinukayan ay atin po uling patataniman para po pagdating ng sa kabilang taon ay marami po ulit tayong ma-harvest. So yun po mga kabihiro, sana po ay mapanood nyo ang video kong ito at magkaroon po kayo ng idea sa pag-prepare ng binhi ng ating gabi, at nawa po ay magtanim din po kayo ng taro root crops, at ito po ay low maintenance, madali pong alagaan, at hindi po kailangan ng tututukan natin to. Basta ang mahalaga po lamang ay hindi po siyang pasusukalan or makakarami ng damo mga kabiyahero. Ito po sa lahat ng tumututo kay Biyaherong Batangueño, maraming salamat po, at sa lahat po ng nag-like, nag-share, nag-subscribe. Thank you po mga kabiyahero. At lagi po nating tatandaan na sa ating paglalakbay, Diyos ang patnubay. So ayun po mga kabihero, thank you po. Road to 9,000 subscribers na po tayo. Share!